Dead on arrival sa ospital ang isang 41 anyos na babae matapos masagasaan ng 10-wheeler truck sa National Highway sa Barangay Media 11, Toledo City, Cebu, dakong alas 11:10 ng umaga nitong Miyerkules, Hunyo 25. Sa inisyal na investigasyon ng Toledo City Police, sakay ang nasawing si Michelle sa motorsiklong minamaneho ng kanyang kinakasama na si Oliver, 50 anyos. Ang mga biktima ay residente ng Barangay Puog ng lungsod. Pagdating sa naturang lugar, naaksidente ang mga ito at tumilapon ang angkas sa kabilang linya ng kalsada at aksidenteng nasagasaan ng paparating na truck na minamaneho ng isang lito, 35 anyos. Agad dinala ang biktima sa ospital, ngunit idineklara siyang dead on arrival ng doktor. Patuloy ang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Michelle ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.